Si Bagwis ngayon mga kasinag, paapat na araw na ngayong hindi umuwi, sabi ni Mrs. Sa araw-araw na pagsubok na inilalaan sa akin ng mahal na Panginoon. Kahit anong pagod mga kasinag, pag si Bagwis nakikita ko, nakakausap ko, nakakapawi naman. Halika dito. Ito sa Pitoy mga kasinag. Mga kasinag, umuwi na si Bagwis. Ayan na, ayun na pala. Kanina kapag-update ko sa inyo sa palayan na binabantayan ko. Nagpunta muna ako sa Rawis, nagtanim muna ako ng niyog. Bagwis! Mga kasinag, isang magandang hapon po sa ating lahat. Ngayon pala mga kasinag, nakauwi na ako dito sa Diak. Sa higit 2 linggo nga natin pagkukupra dun sa Bagong Sirang, nakauwi na ako mga kasinag. Natapos na kami magkupra dun. Kaso lang sa pag-uwi ko dito mga kasinag, bad news. Hindi maganda ang sinapit ng 3 pitak ko na palayan na ito. Yung nando sa taas na 4 na pitak, wala akong naging problema mga kasinag. Napakaganda. Pero pag uwi ko, lumong-lumo ako nang makita ko ito. Tingnan nyo mga kasinag kung bakit. Ayan, diba na yan, nakikita nyo yung mga kasinag Ayan barali mga kasinag ang kagaya nyan hanggang dun sa dulo. Ayan mga kasinag, tingnan nyo naman tingnan nyo parang mga pinugaran. Halos lahat ito na 3 pitak mga kasinag. Ito lang ang bukod tangi na ganito. Lahat ng palayan dito, ito lang ang malala. Itong 3 pitak na inalagaan kong ito. Gawa kasi mga kasinag ito ng ng tagak. Nagbukadkad na maigi mga kasinag kasi yung yung palay. Kaya yan ang nangyari. Ang ginawa ng tagak, pinagparaapakan sa ibabaw mga kasinag. Kaya ito ang nangyari. Itong mga karating mga kasinag, may pailan-ilan. Ito ang malala mga kasinag, itong 3 pitak na palayan na ito. Kaya nakakalungkot mga kasinag. Diba? Itong iniisip ko nun, habang nagkukupra ako dun, hindi ako mapalagay. Ito nga nangyari mga kasinag. Iniisip ko pa rin si Bagwis. Si Bagwis ngayon mga kasinag, paapat na araw na ngayong hindi umuwi, sabi ni Mrs. Hindi namin alam kung nasaan. Kahit huni, wala na kayo marinig na huni. Kaya nakakalungkot mga kasinag. Nakakalungkot na itong nadatnan ko sa palayan ko. Tapos nakakalungkot din na wala si Bagwis. Imbis na makapawi man lang ng pagod, na makita ko si Bagwis dito. Sa araw-araw na pagsubok na inilalaan sa akin ng mahal na Panginoon, kahit anong pagod mga kasinag, pag si Bagwis nakikita ko, nakakausap ko, nakakapawi naman. Pero iba naman yung para sa pamilya mga kasinag. Pag ang pamilya ko kasama ko, napapawi naman, lalo talagang pagod po, ang pagod ko. Pero iba rin naman si Bagwis mga kasinag. Andito si Pitoy ko mga kasinag. Pitoy! Chuy! Kasama ko pala si Pitoy, hindi ko kayo na-update. Ayun sa gubatan. Lumayo na sa akin. Ayan ang nangyari mga kasinag Ayan lahat yan. Kung mapapansin nyo mga kasinag kala nyo may mga kanal. Kala nyo may mga kanal yung nya, gitna ng palayan. Yan yung dinaanan ng tagak. Wala na, ipa na yan mga kasinag. Nataon pa naman na nagbubuswak na ang palay. Kaya sayang. Yung nando sa taas mga kasinag, okay naman. Wala akong problema doon sa taas. Kasi kung lang malapit ng pahinugin na lang yun yung nando sa taas. Tapos yung iba, mga 1 linggo pa ng mga kasinag, pag nagsabay-sabay na yun, magbuswakan lahat. Malapit na yung pahinugin na yung nando sa taas. Kaya wala akong problema doon. Dito ako nagka-problema mga kasinag. Wala, dasal ko lang sana mabawi lang yung ginastos, tapos yung pagod, okay na yun. Ay pagkalob sana ng mahal na Panginoon na makabawi lang ako. Kasi sayang hindi ko nabantayan mga kasinag noong panahon na yun. Kasi wala talaga. Utos kasi ni Madam yun
magkupra ako dun. Wala tayong magagawa mga kasinag pagka ganyan. Kahit si Bagwis wala man lang kahuni-huni. Baka sakali mamaya mga kasinag dumating si Bagwis, update ko kayo. Sa ngayon in-update ko muna kayo dito sa aking palayan na ilalagaan. Kaya wala tayong magagawa mga kasinag talaga. Nakakalungkot man. Lahat ito mga kasinag hanggang dun. Ito lang 3 pitak na ito. Pag pumatong kasi yung tagak mga kasinag sa palay, nababali agad. Pag nabali yun, di nababali agad yung mga palay. Nakakapatong sila sa ibabaw. Kaya yun ang nangyayari nakalakad yung mga tagak niya sa ibabaw ng palay. Bukas mga kasinag babalik ako ng barangay Bagong Sirang. Kukunin ko na si Magayon. Maglalakad na lang ako papunta dito. Bukas magpapasundo ako kay Inting, yung nakatulong ko doon, pamangkin ni Mrs. Tapos maglalakad na lang ako papunta dito. Mga higit 1 oras yun mga kasinag lakad. Lalo na kasama ko si Magayon. Dito ko na siya pakainin si Magayon. Dito ko na alagaan sa diak kasi wala naman akong trabahong malayo. Ito na si Pitoy mga kasinag. Pitoy! Saan ka galing? Ha? Saan ka galing? Halika dito. Ito na si Pitoy mga kasinag. Taba-taba na. Layas na layas. Ewan ko kung anong pagpaparhanap nito. Hindi man hinahanapan ng pagkain si Bagwis. Ayan si Pitoy. Update ko kay Pitoy. Pero kay Bagwis mga kasinag wala. Wala akong update sa inyo. Hindi ko kayo ma-update mga kasinag kay Bagwis. Baka sakali mga kasinag mamaya ma-update ko kayo. Baka dumating mamaya kasi pa-4 na araw ngayon nung mga nakaraan kasi nawawala lang siya tuwing hanggang ika-4 na araw. Ika-5 nabalik. Sana ika-5 bumalik na siya. Ayan, uwi muna tayo mga kasinag. Uwi tayo, uwi. Ito mga kasinag palay na yan malapit nang mahinog yan mga 1 linggo pa siguro hinog na yan. Aanihin na yan. Yan yun. Ayan ang palayan dito mga kasinag. Napakaganda ng tingnan, napakagandang pagmasdan. Pero kung ako'y may drone mga kasinag papaliparan ko ng drone ko. Kaso wala hindi ko alam kung kailan darating ipagkalob sa atin mga kasinag. Umuwi na si Bagwis. Ayan na ayun na pala. Kanina nga pag-update ko sa inyo sa palayan na binabantayan ko, nagpunta muna ako sa Rawis. Nagtanim muna ako ng niyog. Sabi ng mga bata mga kasinag, habang pauwi daw sila dito galing eskwela, nakita nila si Bagwis doon sa halabang baybay. Sabihan daw lang uwi na. Pagdating nila dito kasi nagandito na dito, pakainin natin. Bagwis! Pa-4 na araw ito mga kasinag na wala ngayon. May dala akong pagkain dito. Hita ito ng manok. Yung manok kasi mga kasinag na kinatay ni Mrs. Hindi na niya inalisan ng balahibo. Kasi nung nakaraan daw na pinakain niya ng walang balahibo, hindi kinain. Subukan ko ngayon mga kasinag. Sigang kuraho ng mga bata mga kasinag kasi nagbubugaw ng maya. Bagwis! Ayan, napakainin natin mga kasinag si Bagwis. Tagka lang pagod. Ako'y natutuwa mga kasinag kasi umuwi na si Bagwis. Salamat ma-update ko ulit kayo. Ayan, ang ganda ng palay Ayan mga kasinag ng palay ang ganda. Bagwis! Kumusta ka na? Ano si Bagwis mga kasinag? Yung ng mga bunga. Kalibasa at hybrid tong palay na ito. Ay. Yan. Bagwis!
Ayan mga kasinag. Ayan, umuwi na talaga si Bagwis. Wala kasing nahuli siya misis na daga nung nakaraan mga kasinag. Kaya wala nang istak na daga dyan. Ayan si Bagwis. Bagwis! Hello, kumusta ka na? Ha? Ito lang ang pagkain. Ayan mga kasinag, natutuwa talaga ako. At umuwi si Bagwis. Pakainin natin siya. Ayan, hita daw ito ng manok. Bagwis! Bagwis, ayan. Hita pala, hita at pitso pala ito ng manok. Ayan, ayan mga kasinag. Yung manok yan, hindi na binalahibuhan ni misis. Hello. Ayan ang mga kasinag. Sige na, kainan na yan. Wala akong dalang daga. Yan, karnig manok na lang. Saan nagwara punta? Ha? Parlayas ka kasi. Saan galing? Ayan mga kasinag, update ko naman kayo kay Bagwis. Muli naman kami nagkita sa higit 1 linggo na hindi ako nakabalik dito. Nagkupras nga tayo doon sa lupa na isinangla kay madam. Ngayon ko lang uli nakita mga kasinag si Bagwis. Ngayon ko lang uli sa inyo na update. Ito na siya. Tapos si Pitoy mga kasinag, ito na rin. Yun, Hindi nagalit si Bagwis kay Pitoy. Aprenda sila. Bagwis! Bagwis! Ang taas mo. Oh my God! Oh my God! Ayan na. Ayan na, inilagay sa gilid niya. Subukan natin mga kasinag kung kakain pa siya ng manok. Kasi sabi ni Mrs. na nakaraan nga, medyo naalangan na siyang kumain ng manok. Ngayon subukan ulit natin. Kasi nung nakaraan, diba, puro daga ang napapakain ko kay Bagwis. Ngayon wala silang nahuli sa trap. Kaya mga kasinag, ito munang manok. Try ko ulit manghuli ng daga mamayang gabi. Ayan si Bagwis. Sige na, kainan na yan. Kainan na yan. Opo. Saan ka ba nagparapunta? Ha? Nagparalayas kasi. Kakaiban sa lagubang ito mga kasinag. Ano ito? Ayan Anong klase sa lagubang yan? Kulay pula Guis! Kain na Ano ayaw mong kumain? Ha? Ayaw yatang kumain mga kasinag ng karning manok. Wala tayong mga gawa nito pag hindi siya kumain ng karning manok. Basta nilagay ko yung pagkain dyan. Guis! Gutom na? Ha? Sige, tilam-tilam niya. Ayaw niya naman kunin. Sige na, kaya na. Ito si Bagwis mga kasinag. Bantayan ko ito. Kailangan bantayan ko talaga ito ng mabuti. Lalo na ngayong magmamahal na araw. Baka ako na ng anting-anting. Sigurado yung mga kasinag. Magsasabong pa naman ngayon. Mahilig sa anting. Gawing pang anting-anting si Bagwis mga kasinag. Aawa man. Kaya bantayan ko ito. Sa masusunod araw, alamin ko mga kasinag kung saan ito si Bagwis naglalagi. Subukan kong alamin. Bagwis! Kain na! Gutom ka ba ka? Opo. Opo.
Bagwis! Dapat talagang makahuli ako ng daga at maka-stock ulit. Lalo na ganito mga kasinag. Hindi na siya kumakain ng karnig manok. Ang gusto siguro niya mga kasinag yung mga buhay na daga. Kaya simula ngayon dapat lagi na ako may stock na daga para kay Bagwis. Pagod din mga kasinag. Kasi nagparatanim nga ako ng nyug doon sa rawis. May dinala kasi si madam dito na na higit 100 na puno na niyog. Yun tubuan. Pinapatanim sa akin sa rawis. Ang ginagawa ko naman kada tapos ko sa trabaho magawain, basta may oras pa ako mga kasinag, tinatamnan ko dun kahit pa 5 puno, 10 puno, ganyan. Kumusta na ang baby Bagwis? Ha? Ay walang daga akong dala ha. Wala po akong dalang daga. Pasensya na Bagwis ha. Pasensya na. Bukas subukan ko, mamaya manghuli ha. Bukas balik ka dito ha. Opo. Huwag kasi magparlayas. Kain na muna yung karning manok na yan. Inaanto ka na baga. Saan ka ba nagpaparapunta? Ha? Saan ka naglalagi? Napakadalang mo na kasi umuwi. Layas ka ng layas. Hindi ko naman mapigilan mga kasinag ito kay si Bagwis. Kung saan siya magparapunta, kung saan sulok siya ng kagubatan pumasok, pumunta, hindi ko siya mapipigilan. Hindi naman pwedeng manatili siya lagi dito mga kasinag. Kasi ito si Bagwis, maghahanap at maghahanap talaga ito ng kapamilya. Pero ngayon mga kasinag, hindi ko talaga sure kung may nakakasama pa si Bagwis, nakalahi niya o yung naging kasama niya dati dito, kung nakakasama pa rin niya. Matagal ko na kasi mga kasinag na hindi nasusubaybayan si Bagwis, kasi lagi nang tayong busy. Kaya ganun ang nangyayari. Hindi ko alam sa pinupuntahan niya kung may kapartner ba siya dun o kung may kaibigan siya dun. Yun ang gusto kong malaman mga kasinag, kung saan lugar baga talaga ito lalagay si Bagwis. Sa totoo lang mga kasinag, naawa rin ako kay Bagwis na manatili siya dito sa akin. Marami talaga nagsayang mga kasinag na pag wala na si Bagwis, tapos ang karir ko sa pagbablog, wala tayong magagawa mga kasinag kung ganun talaga ang kapalaran. Kasi ito si Bagwis mga kasinag, pahiram lang sa atin. Kaya habang andito pa mga kasinag si Bagwis, pinapakain ko siya habang umuwi dito. Bibigyan ko siya ng pagkain. Kaya kung sakali na mawala na talaga mga kasinag si Bagwis at iwan ako ng Bagwis, wala na ako magagawa mga kasinag. Magpapasalamat ako sa inyo sa lahat ng suporta nyo sa aming YouTube channel. Alam ko mga kasinag na ang aking pagbablog ay hindi pang matagalan or hindi pang habang buhay. Kasi ang content ko lang naman si Bagwis. Kung kasino pa naman yung mga content ko sa mga pagkukupra, mga andito, di ba? Pero okay lang. At kung sakali naman na mawala si Bagwis mga kasinag, magbablog pa rin ako. Ipagpapatuloy ko pa rin ang pagbablog ko. Kahit pa 1,000 views siguro, okay na yun. Kasi medyo napamahal na rin sa akin ang pagbablog mga kasinag. Kaya ipagpapatuloy ko pa rin hanggat may nanonood pa. Pero pag wala na mga kasinag, wala na talaga magagawa. Shoutout pala kay Idol Cupino Hunt. Mga kasinag, suportahan nyo naman si Idol Cupino Hunt. Shoutout pala kay Rosana Rojo Bet at kay Rudy Bet. Shoutout din sa kanilang alaga na si Lu. May alaga sila po sa mga kasinag si Lu. Shoutout po. Shoutout din kay Alejandro Coracha the Master, si Gilas Adventure, Swig TV Official, Odot Moto Vlog, Bicolinyo J&J. Mga kasinag, suportahan nyo na rin ang misis ko na si Ma'am Chewy Official. At suportahan nyo na rin mga kasinag ang aking Facebook page na Emboy Oragon. Paki-follow and like naman mga kasinag. Yun lang po ang tanging lambing ko ulit sa inyo ngayon mga kasinag. Shoutout din kay Mr. Binigalang, Mr. Domingo Sandico. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta nyo sa ating YouTube channel. Mga kasinag, na-update ko naman kayo kay Bagwis. Ngayon medyo maghahapon na. Gagawin ko muna yung mga gagampanan ko dito sa bahay. Iwan ko na muna si Bagwis mga kasinag. Kasi nga baka naalangan pang kumain. Nandito pa ako. Kaya ngayon mga kasinag, iwan ko muna si Bagwis.
Ayan naman oh, ipakita ko muna sa inyo. Nakagugum yung isang ano niya oh. Paa. Ayan. Oh. Ayan mga kasinag. Bye bye.